no? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng spicy tinolang native na manok mga kapudibi. At meron tayong sausawan patis at maraming sili at meron tayong extra sabaw. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, manghantaking Kapampangan. Manganta na po. Ayan. Opo, manganta Tamang-tama, na. umuulan. Masarap Yes. maghigop ng mainit na sabaw. Ay. Yan. Hindi mo nakakakitang kahit kilikili ko, Tim Vince. Natin Vince. Ay, nakakakitang kilikili. Okay lang yan. Sanay na sila. O, hindi pa nakita yung kilikili ko. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mga tam. Kaparas. Ay, isa ko. Alat. Patis siya. Rice. Tapos. Tapos sampo. Yaman. Up. Patis. Gusto ko patis. Tapos sili. O, tignan niyo mga kapudibi, o. Manganta, no? Papaya tsaka daw ng silito. Init. Spicy, spicy. Papaya din yung ginamit natin. Sarap. Mas masarap, mas ano yung papaya. Malasa. Ano kasi yun? Ano kasi tawag dito? Kaya mo yan. Goya. Goya.
Hmm. Meron kasi siyang tinik na, ay ano, Alam, buto na maliliit to. Matalim. magluto na kayo habang ano. Uso yung mga papaya ngayon eh. Uso ba? Nabal. Hmm? Uso ba yung mga papaya ngayon? Hindi ko alam kasi bihira lang nagtitinda sa ano palengke. Kasi sa atin wala pang bunga. Kaya hindi ko masasabing meron pa. Uso yung papaya. Binili lang yan. Mm-mm. Hmm? Ingyan pa niya luwang king gwagwa nakamal. Makaputi. Lahat ng ang mamahal. Gulay. Oo na. Mahal ngayon yung ano, kamatis. Oo nga. Tsaka ano, kalamansi. Mahal? Mm-mm. Kaya kung magluluto kayo na meron Bala. Cheers tayo. magluluto kayo ng may kamatis, tomato paste na lang. Ay, tomato sauce na. Pampakulay di ka kailangan mo. Anak tama. Ayan pa, wala ka na. Ganyan. Papaya. Kain kang papaya. Para alam mo na pala lasa. Para alam mo lasa yung papaya. Lasa naman, kung naman. Pakakala na, di ako makain ng papaya. Hindi, matagal-tagal tayo hindi kumakain ng papaya, di ba? Hapte tayo. Ano? Sarap. So, sabaw.
Sarap. Busog ako, grabe. Ay, mga foodie, si BBM na naman ulit ang uubos niyan. Hindi na magbabago yun. Okay? Again, shoutout po kay Shirley Combo from Laguna, Calamba. Juliet Tabua from Pasolo, Valenzuela. Janica Mac 6431 from Masbate. Jiro Ramos from Tarlac. Lita Manya from Saragossa. Reknel Relata. At shoutout po kay sa mga pamilya niya sa Bunao family. Maricel Milyare, shoutout po sa mama niya at happy birthday po sa mama niya si Ritzelda Milyare sa August 27 daw po. Advance po, happy birthday ma'am. Girly Alavera from Barangay Maligaya, Tarlac City. Daiki Aomine or Aomine. Ayan, paki-correct na lang po. Daike Aomine. Ayan. From Mindanao. Rosemary Ikotanim. Shoutout daw po kila sa mga kabalan daw po niya sa Apalit, Cortez family at Patdu family. Ayan, shoutout po kabalan. Dalia Campos, shoutout po sa asawa niya. Ayan, aalis na daw yung asawa niya, babalik na siya sa barko. Ay. Pinapasabi niya sa Ingat asawa po. niya, ingat daw po kayo. Honey, I miss you daw. Si Roelio Lariva. Ayan, ingat daw po kayo, sir. Sabi ni ma'am. Oo. Delia Campos. Ayan. Honey, Okay. ingat daw Honey, ka. my love, no? Ayan, salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. And God bless po. Ingat po kayo palagi. Umuulan ngayon. At syempre, Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po. Siya pa, Baby Alison, Catherine Bugoy, sa inaan ako, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibi, ang isa na naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Love you. Mwah.